Guys, magandang umaga na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan mga guys, at ito gusto ko lang i-share sa inyo itong pag-traktor dito sa amin dahil ilang araw nang dire-diretso yung ulan dito sa amin. So ayan, tuwang-tuwa na yung mga pagsasaka dahil makapagtanim na sila ng palay. Ayan mga guys, at ito yung pinapaliparan ng mga bata ng saranggula. Ito yun. Ngayon tataniman na dahil ayan, umuulan-ulan na. At ngayon ay makulimlim na ngayon. So ayan mga guys. May 29 na pala ngayon mga guys, no? May 29, 2024. So yan, alas 9 po ng umaga mga guys dito sa Bugalyon, Pangasinan dito mga guys, no? Ito yung sa likod lang ng bahay namin. So ganyan na mga guys, so niro-rotor na yan. Rotor pala yung tawag na sa amin dito yan mga guys. Hindi ko alam sa inyo kung anong tawag yan. Rotor. Shoutout pala sa mga sa mga marites dito sa Orno Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ayan, shoutout sa inyo mga marites ng Orno Street. Ayan. At shoutout din sa lahat ng mga nanonood. Sa lahat ng mga viewers natin, shoutout sa inyo at maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta dito sa maliit nating channel. So, ayan mga guys. Okay, nasa na jure. Kuya, nasa na jure.
Ah, sige.